What's up sa inyo mga kasang, welcome back to my channel. So ayun, sa video na to naroon akong bagong binili sa Shopee na galing China na gamit para dito sa mga aquarium natin. So ayun, medyo nahihirapan kasi akong mag water change dahil nga ayun, ilang peraso na ba itong aquarium tanks ko dito, siguro mahigit 20 na yata, no? So ayun, mahirap kasi para sa akin yun kasi mag-isa lang ako na naglilinis at marami rin naman akong ibang ginagawa bukod sa pag-iisda. So ayun, medyo nahirapan na ako, no? So ayun, naghanap ako ng pwedeng makatulong sa akin na gadget or gamit na yun nga panlinis ng aquarium. So ayun, may nakita ako sa Shopee na alam mo yun, na pasok sa budget tsaka alam kong makakatulong sa akin. Kaya ayun, hindi na ako nagdalawang isip na bumili. So inintay ko siya ng mga 1 week kasi nga galing siyang China. Tapos ayun, excited na akong buksan ngayon. Tapos papakita ko sa inyo kung ano nga yung binili ko. At ayun na nga mga kahasa, ito na yung package. Open natin, no? Nang isang kamay na naman, pahirapan na naman. Buti na lang may butas dito. So ayan, no? Kita nyo, AC gravel cleaner. Ang hirap. Wait nga lang, time first. At ayun mga kasang, nabuksan na natin. Soon AC gravel cleaner. Bagay lang ito yung itsura niya, no? Tapos ang model niya HXS01, 6 watts. Dalawa kasi model nito guys, isang de-battery saka isang plug. So yung kinuha ko yung de-plug, no? Hindi ba nakalagay dito sa box na to. Dito yung mga parts. Ayan, no? May mga numbers kung ano yung mga parts niya. May ako na lang babasahin yan. Senzen Group Company, yun ang gumawa. Tapos meron dito picture, washing, sand, and filter ring, washing, sand, and draining. At may free fine filter, easy clean. So ayan, no? Ganda. At syempre i-off. Ayan, nalaglag na naman. Diyos miya marimar. Ang hirap talaga ng isang kamay lang, no? So yun, open natin to gamit ang isang kamay. Pahirapan na naman tayo, wala na naman tayong cameraman kasi. So yun, taktak na lang natin, no? Ayan siya, bali wala na naman. So yun, may kasama siyang manual. Baliktad pala. Multifunction grabber cleaner. Ayan, no? Dalawa yung model niya kasi isa may battery, yung isa plug. Tapos ang mga nakalagay dito ay Chinese, so hindi natin mababasa. Hindi ko babasahin yan dahil hindi ko naman kaya. Tignan ko na lang yung mga picture. So yun guys, no, may ring filter gaya na nakalagay nga sa box. Ayan, no? Kaliwat kanan yan, dalawa. So yun, may nakakabit na doon, tapos may free pang isang set. Tapos ito yung pinapalit para kung gusto nyo maging water change mode. Dalawang mode yan, isang ano lang, isang vacuum lang, tsaka isang alam mo yun, yung bumabalik yung tubig, tapos yung isa palabas yung tubig para pag magde-drain kayo. So ito yung mismong gadget, no? Ano ba tawag dito? Yung mismong siphon natin, ganyan siya kahaba, para siyang shotgun, no? So ito yung sinasabi ko na ano kanina, filter. Ito may handle. Sakto lang yung taas niya sa 20 gallon. So saktong-sakto to, ah. Tapos yung may makakasama rin siyang mga additional dito, yung pang gravel, no? Nilalagay yata to sa dulo. Meron din siyang extension para pag mas malalim yung tank, mas mahaba. So ayan yung ano, buo niya. Pwede kang gumamit na ganito lang. Pwede mong duktungan ito. Pwede mo ring pabain pa. So yan, tanggalin natin tong ano, filter, natatanggal to medyo mahirap lang. At ayun mga kasang, natanggal na natin, no? Ano bang meron dito, no? So bali, pag higop niya ng tubig dito, lalabas dito sa tube na to, bago lalabas dito, tapos dadaretso siya doon sa filter natin. Tapos babalik na yung tubig na filtered na nitong kulay puti na to. Sobrang pinin nitong mesh na to, yung puti na yan. Kaya kahit maliliit na dumi, masasala niya talaga. Tapos ito nga yung napapalitan, no? Ayan, no? Ayan, pag naka filter mode ganyan. Tapos nasan ba isa na yun? Nawawala pa, wa. Ah, saan na yun? Ito na nga yun, guys, no? Kung makikita nyo, meron siyang butas pa diretso. So pag nilagay nyo dito sa filter, hindi siya dadaan doon sa filter. Pag lusot ng tubig, diretso sa labas. So kung may hose kayo dyan, pwede kayo mag drain gamit to. Hindi na siya dadaan doon sa puti. Dito sa pula na to pala na ano, mismong filter natin. Hindi pala para dito to. Hindi kasi. Basta yan, lagay nyo ng hose, pwede na kayo mag drain ng automatic. Pero yun, dahil nga binili ko to para sa siphon niya na para malinis yung mga dumi niya, ito lagi ang gagamitin ko. Itong sarado lang para ma-filter lang yan yung mga dumi. Kasi ano eh, wala akong overhead dito. Boom, ba, shotgun. Parang shotgun talaga eh. So yun guys, di ako masyado naglinis talaga kasi alam kong darating to. So dito natin ito-testing. Medyo madumi tong mga tanks na to. Meron siyang button dito sa taas, on off, para pag plinag nyo, yan o, nakita nyo umigop na siya ng tubig, tapos lumalabas yung tubig niya doon sa mesh. So yun, parang siphon lang din talaga siya, kaso ang pinagkaiba lang nito, hawak-hawak nyo siya, tapos yun nga, bumabalik yung tubig. Dalawa yung mode niya, pwedeng bumabalik yung tubig, pwedeng nagde-drain siya. Ayun, ang lakas din. Ang lakas din ang higop nito, tsaka hindi siya maingay. Yun o. So yun, pag nagsa-siphon kasi kayo, isipin nyo pa yung tubig na nawawala, di ba kailangan nyo palitan. Ngayon kung tatanggalin nyo lang yung mga debris sa baba, hindi nyo na kailangan mag-drain, hindi nyo na kailangan magpalit ng tubig. Ito na lang gagamitin nyo at malilinis nyo na yung mga dumi dun sa bottom ng tank. So yun o, napakadali lang o. Ayun na, nasa filter na yung mga dumi nya. Kahit nakapamewang kayo, ay inyong gawin to. Ako nga, nagbibideo pa ako tapos nagde-drain ako, di ba? So yun, ang dali talaga. At yun na nga mga kasa, kung makikita nyo medyo madumi pa rin siya, no? Kasi dinemo ko lang naman sa inyo kung paano niya malinis. Pero kung makikita nyo yung mga buo-buo, wala na talaga. Ganun kasimple lang. Dito try natin sa tank na to, no? Dahil medyo madumi to. Buksan lang natin yung ilaw. So ayan, kitang-kita nyo naman yung dumi. Ito yung aking breeder ng HB2. Ibinibreed ko ulit sila. So ayan, kitang-kita nyo yung mga dumi, yung mga poop nyan. Tamad kasi ako maglinis ngayon, medyo nabisi ako, kaya ang dami na ipon. So yun, lilinisin natin yan. Ayun o, no? Kitang-kita nyo naman, nasa siphon sya, no? Bali 350 liters per hour ang lakas ng pump nito, nakalagay dun sa box. Okay na rin, no? Dahil panlinis lang naman siya, kaya naman niya humigop, oh. So yun, ang problema lang, ayan, nadudurog siya dahil dumadaan doon sa propeller yung mga dumi, nadudurog siya, kaya yun, medyo dumudumi yung tubig, nagiging cloudy. Pero magiging ano rin naman yan, lilinaw din naman yan ulit pag nakasteady na yung tubig. Ayan, try naman natin dito sa kabila. Gagalit ka. So ayan, siphon lang kayo, ganyan ka easy. Mahirap din maglinis ng tank na to dahil itong ano to, itong breeder na to, nangangagat to eh. Ilang beses na napadugo kamay ko niyan, kakakagat niya. So ngayon hindi na tayo masyadong aabutin ng kamay niyan. Dito naman tayo sa 75 gallons na. Kung mapapansin nyo, dinagdagan ko na yung haba. Nilagyan ko na ng extension. Pero malakas pa rin siya humigop. Ayan o. Ganun kadali lang. So yun. Kung kahit araw-araw nyo gawin to, bago kayo matulog o alam mo yun. Tapos yun, papakita ko sa inyo pag pinalitan ng ano, ng dulo. Ayan yung ano, ibang mode na to. Parang ang tawag dito is water change mode. So, pag inopen nyo siya, tignan nyo. Ayan o, lumalabas yung tubig. Hindi na siya, pagkahigop niya, lumalabas siya agad. Hindi na siya nadaan doon sa filter, no? Kaya kung lalagyan nyo siya ng hose, pwede nyo siya yung pang drain. Automatic drain. So yan, para mas mabilis din mag-drain, hindi na kayo piga-piga ng siphon. Hello, Siljan. Nagpapakita ko sa camera ngayon ah. So ayun guys. Ngayon, after nyo gamitin, syempre may mga dumi yan dyan. Ayan yung mga naipon nating debris. So ang gagawin nyo lang, tatanggalin nyo lang to. Tapos natatanggal yung ibabaw tsaka ilalim. A few moments later. At ayun mga kasang, napakadali ng linisin. Inanuhan ko lang sa tubig. Malinis na siya agad, no? Tapos madali lang ibalik to kasi may korte naman siya. Pag tama yung, ano, yung pasok. Ayan, no, kagaya niya. Pag mali, hindi siya papasok. Pag tama, papasok yan. May korte naman niya, kaya madali lang yan. Kaya-kaya nyo na yan. Pakita ko lang din pala sa inyo guys, no, dito sa pinaka dulo na to, andito yung mismong propeller nya. Yan lang ang nakikita kong pangit dyan, no? Pag higop nya ng mga debris, dadaan sya doon sa propeller. So ang tendency, posible talaga madurog yung mga dumi. Eh pag nag powder yun, syempre kakalat yun sa tubig. So yun guys, na-explain ko lang sa inyo ng mas maayos tong gamit na to. Bali, pang siphon lang talaga siya na automatic, na meron siyang filter na built-in. So, ang mangyayari niyan, diba, isa-siphon nyo. Pag siphon nyo, meron siyang parang tube doon sa loob. Itong filter na ito natanggalin. So, yun. Dito dadaan yung tubig. Pagdaan dito, lalabas dito sa pipe na to. Papunta dito sa filter. Ngayon, babalik yung tubig sa aquarium. Mapifilter na siya na itong kulay white na to. So may ipit diyan yung ano, yung mga dumi. Yan, medyo ano yan, sobrang pino niyan, pero tagos yung tubig. Pero yung mga dumi, talagang masasala niya, no. Tapos ayun, napapalitan yung ano niya, napapalitan yung dulo niya dito. Ng pwedeng pang water change. At pwede ring sarado siya, ito sarado. Tapos ayun, no, mukha siyang mukha shotgun. So ayun, may button din siya dito. Tapos dalawang klase to guys. Merong, ito nga yung kagaya nitong saksak. Di-plug siya na 220. Meron din namang di-baterya. Ngayon, pinili ko kasi na di-saksak na 220 dahil marami naman ako saksakan dito. Tsaka pag di-baterya kasi yung ginamit ko, pag nag-water change ako, panigurado yun, lobat na yun, di pa ako tapos, no? So kailangan ko siyang i-charge. So titigil muna ako para i-charge siya. So ito maganda sa akin kasi yun nga, sasaksak ko lang siya ng sasaksak, hindi ako nalolobat, tsaka marami naman ako saksakan. So yun, depende naman sa ano yun, sa setup nyo, kasi kung dalawa lang naman ang tanks nyo o lima, hindi naman siguro agad malolobat to, yung gantong klase na de-battery o yung rechargeable battery naman yung laman nun eh. So ayun, depende na sa inyo yun kasi ano, mas mahal din yung de-battery. Pero mas maganda talaga yung actually kasi kahit wala kang saksakan, diba? Pero yun nga, kung maraming tanks talaga yung dilinisin mo, malolobat at malolobat yun. Kaya mas okay na ganito na disaksak. So yun, mas mahal nga lang ng konti yun. So yun mga kasang, no, para sa mga gustong bumili rin ng ganon, pwede nyo hanapin sa Shopee. Hanapin nyo lang Electric Aquarium Clean, Vacuum Water Change, Gravel Cleaner. So yun yung pinaka-title. Ayan, nasa Shopee ako yun. So ayan, yun yung pinaka-title o yun yung pinaka-title nung ano niya, nung paninda niya, no? So, hanapin nyo na sa Shopee. Ang bili ko dito is 970. Pag gusto nyo yung de-battery, mga 1,050 yata o 1,100, parang ganun eh. So, ayun, check nyo na lang guys kung gusto nyo rin magkaroon. Tapos, ayun mga kasama, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Tapos, ayun, yung backyard update natin, susunod na siguro, no? Pag sinipag ako. Dahil talagang kailangan na, no? Kasi ang dami na nagre-request ng backyard update natin dahil nga hindi ako nakapag-backyard update last month. So, ayun, ito na yung backyard update, susunod na dito sa video na to. Abangan nyo na lang. Tapos yun, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, click nyo lang ang subscribe button. Dito ko lalagay. At ang notification bell para ma-notify kayo pag nag-upload ako ng mga bago kong videos. At ayun guys, na maraming salamat sa mga nanood. Hanggang sa susunod na video. Peace out!